di ara among mga rabbit naay hingga kuan na siya sa ubos duha ka buok. Nato apoy upat didto oh. So kumpayan sila no. Ano ni sila? It's dito sila. Tagaan tani sila tubig garon. Guys, ilahan. Duha raman ni sila sa ubos. Di lang po nila ganun ilaha. Ito sa ibaw, kailangan sa ibaw. So, ito na silang paimnon. Paimnon na ito na sila. Ito nila.